sila kayo makilata na mong ipon. Di palabi katawa ba kayo makilata na mong ipon? Tumutog perfume. Ang suko sa manukot sa lain. Kanina mong kape, oy! Pwede mo magsuka? Kaya ba ng kape nga? Matay naman kuhan. Matay ko lang tayo. Wala ka, eh, namin ko kayo. Hindi ka lang sa buke. Wala man pang. Papa ka na ipagalas, Jess? Mga ba ipagalas, Jess? Lao na pa man, 30 minutes, no? Bata. Buha kay Stila may pagkahangad. Manok na yung kuwan, yung malaming manok. Buwan na, luntura ng nanit ganyan. Higda ko diya, kanang pagpiyanan yung bangko. Asa mong higda siminto basa man? Bangko na. Dadang ka na nagbahabol og kuan. Unlan. Piyong ko, eh, kaya marami pa naman kung bakit. Sariwan sa kitang tao, ay mga size, Nga kuha na ba? Nagbuba na yun, nahog. Nipis kayo? Bali ako ah. Nabumba yun dahil kaya. Mo niya mong gibilaran.
Hindi siya mo eh. Ate, bako. Tanda. Nakaya mo yayong aning siningan. Ate, uka na. Bakit kukuhan dito? Brown na. Surrender. Ay! Isa, surrender siguro sakar. Hindi pa Bawa yung anso din. Bawa nga anso ng tila. Pero kinahanglan tamoy naman ka ng kuwan ba ng energy. Sana. Ha? Inom ta kung nga na ka ng kanang energy nga so kanang kuwan ba? Pag-apply ng kayo mo, Day. Ay, salamat. Ano bayong te? Kasi na bayong te? Nga, di na mo balik. Ano na lang, boy? Hindi. Pati berapa? 41 terus. Jote koplek. Uma. Jote man toplek uma mo. Sige tayo ba? Ay Hindi mo ka matag. Alas 4 ako mata. Alas 4 ako mata. dali kay wampak-pak doy. Siya ko. Inatay ako. Wis, di ka mo winda ko inyo kung ilogan. Di ba kubra pang energy drink ba na? Hindi ako. Nang kubra aron mapuntagan ka. Kabila to? Pabliya nga lang to. Kunin lang tong kape ba? Lasaw kayo oy. Nakakis na siya. Kami sa pero lasaw kay. Sa kulan lang kape ba? Burong nasa Goldil aka nang sa kuan ba Goldilocks nga. Kung hindi ka pa doon ang alog te. Napamay kayo. Sa guli lang kuan. Ngay kape. Sa guli kape Gisa. Chok kape na, chok kape. Choco kape. Unang namatyan, gin mga yun pabilaran, bihanan ni Kaskay. Moro ni makarot yung kape o corn snack. Ang ka madag para ka. Yung sa may kaos ni mo na ron. Katungkuan na. Katungkuan ba? Kung sarap pixel. Alo! Alo! Yan, nasa ang inaaro mo ko. Lama. Di ba ko tawa siya si mong tudlog? Init ba? O ba na bunaw? Luwag yay! Kana ba pixel? Pitsel gamay. Luwag ba? Pataw lang. Ang luwag na! Ang dito siguro. Mga dito gigamit nila. Nalampoy mantika. Gigamit mo ito. Luto siya. Nay mantika, oy! Yan ka tag-views na dok. Nay mantika, no? Wala yung kotaw dito. Kanang mag na lang. Mag na lang! Yan na lang! Kaya hitir. Hitir. Kaya hitir. Ano, luwag. Parang hitin na ko. Ito.